Welcome sa Bro TV Bicol. Dahil po sa pandemyang kinakaharap natin ngayon, dulot po ng COVID-19, ang mga Pilipino hindi po padadaig sa hamon ng buhay. Sa episode natin ngayon, ating tutuklasin ang mga bilihan ng mga halaman o mga indoor at outdoor plants na in demand sa panahon ngayon dahil po sa COVID-19. Ating tutuklasin ang Zane Little Thing sa Barangay Iberica sa Labo, Camarines Norte at ang Welas Green Thumb Garden sa Barangay Bulhao sa Labo, Camarines Norte pa rin. At sa mga plantito at plantita natin dyan, huwag niyong kalimutang panoorin ang episode na ito dahil mamamangha kayo sa iba't ibang uri ng mga halaman na ating natuklasan. Huwag kalimutang isubscribe ang ating channel na Bro TV Bicol. Likas nga raw na makihalaman ang mga Pinoy, lalaki o babae man, kaya nga tinagurian silang mga plantito at plantita. Mas naging agresibo nga ang mga Pinoy sa pagtatanim at paghahalaman nang dumating ang pandemya sa buong mundo. At dito sa ating bansa, mukhang ikinunek tayo ng pandemyang ito sa kalikasan. Marami ang natutong pangalagaan ang mga halaman at mas naging creative pa ang mga Pinoy kung paano ito pangangalagaan. Dahil marami rin ang nawala ng trabaho, naging alternatibong pinagkakakitaan ng ilan sa ating mga kababayan ang pagbibenta ng magagandang outdoor at indoor plants. Tinungo namin ang Welas Green Thumb sa Barangay Bulhao, Labo, Camarines Norte. Nakilala namin si Wela na abalang-abala sa mga walk-in orders ng mga halaman. Aniya, simula ng mag-pandemic, dumami ang kanyang mga kliyente at inquiries. Anong unang variety ang parang inipo nyo or kinolect? Yung pinakauna ko talagang kinalik yung banda na orchid. Dito po sa likod namin, nakikita ninyo, iba't ibang variety ng Sansevieria or snake plants. So, ang dami mong koleksyon ng Wela. Siguro nasa 26 na varieties ngayon. 26 na. Hindi naman siya masyadong alagaan kasi bihira lang siyang diligin, ganyan. Hindi siya ganun kahirap alagaan. Hindi nga raw siya nawawala ng buyers araw-araw. Kaya naman malaking bagay aniya ito sa pang-araw-araw na gastusin. May naabutan pa nga kami na namimili ng mga indoor plants. Mamimili pa para madagdagan pa rin yung ano kasi meron akong halaman na na wala nandito ko lang makikita. Iba-ibang halaman ang makikita sa Welas Green Thumb. Bukod pa sa ilang ornamental plants, marami ring flowering plants kina Wela. Ganon din ang mga cactus at succulent. Napakaganda kasi maging collect ng mga plants. So si Wela, everyday talagang marami kang dinideliver ng mga halaman. Talaga sa ngayon kasi trending nga siya. Kaya medyo okay talaga siya ngayon. Hindi naman nagkakaubusan ng mga varieties ang binibili nila. Ano yung pwede mong maging mensahe sa kanila na gusto mag-start ng ganitong business? Or hindi ng business pag-collect ng mga plants? Ay, ang masasabi ko lang, enjoy talaga siya, i-try nyo. Tumungo naman tayo sa Zane Little Things na matatagpuan sa Barangay Iberica sa Labo, Camarines Norte pa rin. Guys, dito sa Zane Little Things or Zane Stuff, available po sa kanila iba't ibang mga pots. May paparating po sila mga pots this day. So this time nakita natin meron silang 50 pesos na pot. Yan, ito yung plastic pot na tinatawag. We have 55, depende po yan sa sizes. We have 70 pesos, medyo malaki siya. And then iba pang mga pots na nandito. May mga mura kagaya nito, 15 pesos ang isa. So lahat pong ito ay para sa mga succulents, saka sa mga cactus lovers, pati sa mga indoor plants, available po sa kanila ang mga pots. Pagpasok mo pa lang sa area,
mamamangha ka sa ganda ng kapaligiran dahil animoy nasa isang gubat ka. Hitik sa mga halaman at punong kahoy. Very relaxing nga rito dahil habang ipinapakita sa amin ni Kathleen ang loob ng Zane Little Things, humihigop din kami ng masarap nilang kapeng barako. Perfect combination nga raw sa mahihilig sa plant hunting sa mga panahong ito. Makikita rito ang iba't ibang indoor at outdoor plants na pasok sa budget mo. Kaya sa mga mahihilig sa mga halaman, bisitahin ang Zane Little Things. Ayon kay Mami Kathleen Liaño, Espanyol, kabubukas pa lamang ng kanilang area at patuloy siyang nananaliksik sa iba't ibang variety ng mga halaman rito. Kaya naman sa mga plantito at plantita natin dyan, bisitahin ang kanilang pwesto along Maharlika Highway, Barangay Iberica sa Labo, Camarines Norte. So, tanungin natin si Jelay. Ano yung impression niya sa lugar? Hi, Jelay! Hi, good morning po. Yan. This is Jelay, our friend from Basud, Camarines Norte. Meron ka rin palang mga plants. Opo, bali ano lang siya, maliit lang naman po yun na mini garden lang talaga siya. So, nung na-invite po ako na pumunta dito sa place, so kala ko maliligaw ako. Tapos pagpasok ko kanina, yung nag-tour na tayo sa loob, akala ko maliit lang siya. So, nung napuntahan natin hanggang dito sa likod, maganda yung place, promise guys. At may enjoy nyo talaga siya, lalo na yung mga nature lovers dyan. Yes, meron ditong, may makikita kayong may parang sapa, so hindi po kayo maboboard. Yung mga gustong tumakas sa city, sa mga problems, stressful nako, napaka-perfect ng place. Sa mga gusto pong mag-shoot para sa mga prenup, yung mga couples dyan, perfect. Dating place, perfect. Yan. Tsaka meron din po silang mga pastries. So, hindi po kayo magugutom dito once na maisipan yung tumambay. No? Meron po silang special puto pound. Perfect. Kaulam po ng kanilang barako na parang tea. O, di ba sosyal? Ngayon lang kayo makakakita ng barakong coffee na para siyang nasa Anong tawag dito, madam? Oo. Marami pang lugar na hindi pa natin napupuntahan at marami pa tayong mga halaman na matutuklasan. Sabi nga ng ilan, may dahilan ang pandemyang ito. Dahil nga raw rito, mukhang inilapit tayo sa kalikasan na minsan ay atin ang napapabayaan at nakakaligtaan. Tayong mga Pinoy, pagdating sa krisis, may diskarting malupit. Tambakan man tayo ng problema, hindi tayo padadaig. Patuloy lang ang laban at sa Diyos ay kumapit. Ito po ang Bro TV Bicol. Patuloy na magbibigay ng mga inspiring videos. Huwag kalimutang isubscribe kami at pindutin ang bell button para mas updated ka sa mga susunod na episodes. Maraming salamat po sa inyong suporta.